Good day guys, again this is your DIY Master PH. So sa video na ito ay didiscuss lang natin saglit yung mga dahilan at kung ano yung mga i-check natin kapag yung makina natin ay pinaandar natin hindi ho umaandar. Okay? So last mo na ginamit yung iyong makina o yung sasakyan mo, pinark mo ng maayos at nung sumunod na araw nung gagamitin mo ay ayaw na pong umandar. So ano ba yung mga i-check natin? So unang-unang i-check natin dyan mga kaibigan ay yung kuryente. So unang consideration natin kuryente. Paano i-check kung may kuryente? Siyempre una, pagka pinaandar mo yung sasakyan mo at ganito ang nangyari, halimbawa po itong sasakyan ko kasi pag pinaandar ko po, aandar po ito eh. Kaya ang gagawin ko muna, tanggalin ko lang muna itong connection ng ignition coil doon sa distributor. So halimbawa lang po ito, no? Halimbawa, pinaandar nyo yung sasakyan at ganito lang po ang maririnig ninyo. Yan. Nagredondo lang siya. Okay, hanggang sa malobat ka na ayaw pong umandar ay kuryente ang una nating i-check. So paano ba mag-check kung may kuryente yung ating ignition coil? Kung meron bang kuryenteng lumalabas dito sa ating ignition coil papunta sa ating distributor. Kasi yung sinusunog o yung kuryente na sumusunog po sa ating mga sa combustion chamber natin, itong mga spark plug na ito 1, 2, 3, 4 mga ka-DIY, yan ho, lahat ng yan na supply na yan ay nanggagaling po dito sa ignition coil. Kasi itong ignition coil natin, nagko-convert po yan ng kuryente natin. So yung kuryente natin na galing sa baterya ay dumadaan po yan sa ignition coil at kino-convert po niya yan into almost 20,000 volt. Kino-convert niya yan sa mas mataas po na kuryente at pupunta ho yan dito sa distributor at itong si distributor, siya po yung magdi-distribute. Okay, kaya tinawag po yung distributor kasi siya po yung susupply ng kuryente sa apat na spark plug or yung high tension wires. So mauuna syempre si number 1, number 3, number 4 at saka si 2. 1, 3, 4, 2 kasi yung ating pattern sa ating Toyota 4K engine. So mga kaibigan, unang-una natin i-check, 'di ba? Kuryente. So paano natin i-check kung may kuryente na lumalabas diyan? So hugutin niyo lang 'yan. Pagkahugot niyan, kung meron kayong spark plug, okay? Na alam niyo naman na hindi pundido at gumagana, isalpak niyo lang po. Okay, isasalpak lang natin, no? So yun mga kaibigan, naikabit na natin yung spark plug. Okay, so itry natin kung may lalabas na kuryente. Diyan sa pinakadulo ng spark plug, diyan nyo po titingnan kung may lumalabas na kuryente. Okay, pag hindi kayo kontento, i-check nyo lahat ng high tension wires. Yung 4, 3, 2 at saka itong 1 kung may lumalabas na kuryente. Kasi pwedeng dito walang lumalabas pero doon sa pangalawa may lumalabas, pangatlo, ganyan. Okay? Yun pala, may kuryente naman pala talaga. Kasi nga unang idadiagnose natin ay kung may kuryente yung sasakyan natin. So, magutos lang kayo ng magredondo ng inyong susian. Siyempre. Okay? So, sige Koy. Try natin. Tingnan natin yung dulo guys kung may kuryente. Okay. Kung napapansin nyo, may lumalabas na kuryente. Isa pa. Sige lang, ituloy-tuloy mo lang. Ayan guys, may kuryente. Okay. So, may lumalabas na kuryente. Ibig sabihin, solve na natin. Ano? So yun mga kaibigan, na-check na natin. Ibig sabihin, may kuryente po yung ating high tension wires. May lumalabas po na kuryente. Siyempre, kasama sa consideration nyo pagdating sa kuryente, yung battery ninyo, dapat hindi ho yan lobat at kayang iredondo yung sasakyan ninyo. Pag na-redondo naman po, kayang-kaya, ibig sabihin may baterya po. Okay yung battery ninyo. At na-check din naman natin, chinek natin tong high tension number 1, nilagay natin yung spark plug at mayroong lumalabas na kuryente. Okay,
Ang next na consideration na dapat ninyong i-check mga kaibigan, kung bakit di umaandar yung inyong sasakyan, ay itong karburador. Itong gasoline natin, fuel. Okay? Yung fuel natin, maraming part yan. Marami tayong i-consider pagdating sa fuel. Okay? Yung i-consider natin, unang-una, fuel filter. Check natin yung fuel filter. Kasi yan, mapapansin mo naman yan kung may gasolina. Kung napapansin nyo po yung sa akin, may gasolina po yan. Pangalawa na i-check ninyo, ay itong fuel pump. Gumagana ba yung fuel pump ninyo? Okay? At pag gumana po yan, makikita nyo naman po dito na hindi nyo babaklasin yan. Ang gagawin nyo po, tanggalin nyo lang yung air cleaner ninyo. Okay? Pag tanggal ninyo sa air cleaner ninyo, almost parehas lang yan. Tayo man naka Toyota porque alam nyo ito. At pagkatanggal nyan, dapat ho nyan, mayroong lalabas pong gasolina. Ayan, medyo madumi yung karburador ko kasi nga hindi ko nga nalinisan ito. Matagal-tagal na rin, ilang buwan na. So, yan mga kaibigan. I-press nyo lang itong parang bumbahin nyo lang siya. Yung accelerator. Palatandaan na may gasolina dun sa karburador natin. May mag-i-spray dyan na gas. Okay, kung nakikita ninyo. Oh, nakikita nyo yun. Doon sa part na yon, may nag-i-spray na gas. Yan, ibig sabihin ho niyan, may gasolina. Nakakapasok yung ating gas galing doon sa ating fuel filter, syempre sa fuel tank, papunta sa fuel filter, diretso dito sa fuel pump. Ibig sabihin, nakakalusot yung gasolina papunta sa karburador. May gasolina, may kuryente, tsak po aandar po yan. Ngayon, kung hindi pa rin ho aandar yan, ay ang pwede nating pagbintangan na doon is pwedeng itong ating timing, hindi ho naka-timing talaga, hard starting. Pero dapat ho niyan aandar talaga kasi may kuryente, merong gasolina. Kasi yun yung mga i-consider natin pagka hindi ho umaandar yung ating sasakyan. Na dati mo naman siyang ginagamit, pinark mo lang, hindi na umandar. Maaring sa daloy ng gasolina nagkakaproblema at pwedeng sa kuryente din. Okay, kasi itong kuryente, pwedeng sa ignition coil lang may problema Pwedeng hindi nakakapag-supply. Meron naman talagang kuryente galing sa ignition switch papunta dito sa ating ignition coil. Kaya lang pagdating dito, paglabas dito papunta sa distributor, ito wala siyang sinusupply na gasolina, kuryente. Ibig sabihin nun, ang problema nyo po ay ignition coil. Okay? Yun yung mga considerations natin, kuryente at saka fuel. May kuryente ba yan? Matitest naman natin, makita natin sa ating high tension wires. At pangalawa, meron bang gasolina ang pumapasok doon sa ating carburetor tulad nga ng ginawa natin kanina. Okay, yun yung mga basic na i-check natin kapag hindi ho umandar yung ating sasakyan. Hindi naman ho basta-basta nasisira ang loob ng makina natin. Hindi ho yun pwedeng pagbintangan yung loob kasi wala naman tayong ginawa nung pinark natin yung sasakyan natin. Kaya yun lang po mga kaibigan, simple lang ang check natin na mga causes. Okay, pwedeng sa kuryente, pwedeng sa gasolina. Kaya dapat po yun yung mga i-check natin. Kung ganun pa rin ay mas malalim na pagdadiagnose po yan mga kaibigan. So again, this is your DIY Master. Thank you for watching this video. Please like this video and subscribe to our YouTube channel.